At kaugnay pa rin po sa lagay ng panahon dahil sa Bagyong Basya, ang makakapanayan po natin si Ginoong Alzar Aurelio, weather forecaster ng Pag-asa. Magandang umaga, Alzar. Si Maris Umali ito. Magandang umaga sa inyo, Maris. Una sa lahat, gaano ba kalakas na ulan ang mararanasan sa bansa, particular doon sa Visayas at Mindanao, and especially doon sa mga tinamaan ng Bagyong Yolanda na hindi pa rin nakakabangon hanggang sa mga sandaling ito? Itong si Bagyong Basyang ay inaasahan natin na dala ng ulan nito ay 5 to 15 millimeters kada oras or equivalent po ito ng moderate to heavy rains po. Okay, Alzar, ikinukumpara kasi itong Bagyong Agaton, itong Bagyong Basyang sa Bagyong Agaton dahil nga sa posibleng dami ng ulan na maaaring dala-dala nito. Ang nakakabahala rito, noong panahon na LPA pa lang o low pressure area pa lang itong Bagyong Agaton, marami nang nasawi dahil sa dami ng ulan. Ganito ba rin kalakas yung maaaring ulan na nadala niya, yung 5 to 15 millimeters na sinasabi mo? Opo, kasing rami ng dami ng ulan ni Agaton, itong si Bagyong Basyang na kusang 5 to 15 millimeters kada oras, kusang ay moderate to heavy rains. So, itong pag-ulan dulot ng Bagyong si Basyang ay paalalahanan natin uli ang ating mga kababayan dito sa malaking bahagi ng Visayas, ganun din sa may Northern Mindanao at Caraga region na maging alerto po sa mga posibleng flash flood and landslide po. Okay, base ba sa inyong storm track, may posibilidad na lumihis papuntang Luzon ang Bagyong Basyang at maging dito sa Metro Manila? Hindi po, dahil una-una itong high pressure area ay nasa bandang Luzon at nananatili po sa Luzon. Kaya po ang track ng Bagyong si Basyang ay dadaan po dito sa Visayas at Mindanao. At karagdagan din po, pag gantong buwan, ang usually na track ng bagyo or low pressure area ay dadaan na itong Visayas and Mindanao area. Yung Amihan ba ay nakakaapekto kaya naging Pamindanao at Visayas din yung posibleng track ng Bagyong Basyang bukod dun sa sinasabi mong ridge of high pressure area? Tama po. Isa sa mga dahilan na itong Amihan o Northeast Monsoon kusan ay tinutulak itong mga, usually itong si Bagyong Basyang dito sa bandang Visayas at Mindanao po siya dadaan. Yung Agaton medyo matagal na nalasa yun, no? Kahit na hindi siya kasing lakas nung Yolanda. Napakaraming ulan at ang tagal na panahon, mabagal yung pagkilos niya. Itong Bagyong Basyang ba hanggang kailan natin inaasahan mananatili sa Philippine Area of Responsibility? Ito, magkaiba itong dalawang bagyo, si Agaton at si Basyang. Si Agaton, mabagal kanyang pagkilos at erratic ang kanyang movement. Itong si Basyang ay behave po siya westward ang kanyang movement at napakabilis ang kanyang pagkilos, nasa 30 kilometers per hour. At kapag nanatili po siya sa kanyang pagkilos at maaari pong Monday ng umaga ay nasa labas po siya ng Philippine Area of Responsibility. Monday ng umaga, so magiging medyo maulan yung weekend ng ilan natin mga kababayan, especially sa Visayas at Mindanao, Alzar? Opo, maaaring ngayong araw hanggang ngayong araw at Sabado ay maulan po sa Visayas at ganoon din sa Northern Mindanao, Caraga at region. Alright, huling paalala na lang mga ang mensahe ninyo sa ating mga kababayan, Alzar. Opo, una-una ay habang malayo pa ang Bagyong si Basyang at napakaganda ang weather po sa malaking bagay ng Visayas at ganoon din sa Mindanao, ay maging maghanda na po tayo at alamin po sa mga ligtas na lugar. At huwag na tingin pa ang ating mga local government na sabihin pa na lumikas na po tayo. So advisable na sa ngayon na mag-preemptive evacuation na? Huwag na natin hintayin yung pipilitin pa tayo? Opo, tama po. Kasi sa ngayon maganda po ang weather sa Visayas at ganoon din sa Mindanao. At dapat po samantalin na po itong oras na ito na maganda po ang weather. Alright, maraming salamat Alzar Aurelio, weather forecaster ng Pag-asa. Magandang umaga sa iyo.